Okay. Go! Galawin mo yung mga master eh. Wala. Yun. Ay, kasi sa'yo. Ano yun? Bilis! Wala, baka dyan. Diyan ka. Wala, hindi na tayo. Sama tayo. Hindi tayo maghiwala. Hindi na eh. Hindi na tayo. Laban. Ano kayo't nagpaparli na uli? Yeah. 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 Makakalilig pala dito. Dito sa gitna. Ano? Wala, kala ko parehos. Ay, dito nga. May tungtungan. Wala. Ako. Iba. Wala, di yan. Di yan. Ayan. Allah! Eh, bumalik ulit! Ay, yun tayo lumabas na! Di na tayo naman! Dinig. Dati yan. Wow! Oh. Dito nga, paldak na eh. Saan ba naglalaro naman? Malapit na rin eh. Diyan, din eh. Mas paldak ka rin eh. Din. Ano ba? Din eh. Ay. Oh, parang ito tayo niluluko lang. Ay, labas na. Labas na rin. Siya! Waldaan! Iba. May nakakauto na rin eh. Yan, mali ang ating pinasukan. Makakalabas din tayo. Din ah. Din sa kabila! Din nga! Di tayo palabas na uli! Pumalik ka! Nakakaliyo! Hindi na tumas sa kabila. Sa likod. Pagbas ka? Hindi na tayo. Hindi na tayo. Magandaan, bunyan mo. Hindi tayo makakasali pag hindi tayo nakalabas. Alang hindi diyan din eh. Nakakaliyo! Oh, narinig na ulit tayo tamans. Di. Upar tayo na rin ito na uli. Ayan tayo ka! Wala rin yan! Di nga daan! Oh, ay tayo maghapon natin. Sige na maubos natin oras. Tayo lumabas na! Ay di nila uli eh! Tayo di nila tamaan. Tayo uuwi na. Pabalik ka na eh. O, di tayo.
Bakit hindi wala nilo sa tao? Meron! Mawawalan. Hala, pabalik ulit tayo yung tema. Sarado din yan. Dandan. Hindi ka nagaling kanina. Tayo din na lumabas. Tayo pa uwi na. Din eh. Din yan daan. Din eh. Din eh. Malapit ka! Ay! Sarado! Puta, ilang minuto na tayo nag-iikot. Hindi naman wala din eh. Yan, yan. Ha? Isa pa? Palabas na tayo. Tingnan, silipin na din sa taas. Malapit na din eh. Ito ko iihi muna. Wala din na rin? Wala. Lahat. Yun! Matutuloy na. Di na dante! Di na wala lang di yan! Wala. Wala. Walang tayo sabi di yan! Wala, bahala ko. Yan! Nakasundo na si Jande! Kulit ka! Mas, mas apa tuh? Ayo na. Wah. Wah. Tangina mo, ubus apa mo, gago ka. Mamang. Binigay na kagad, nauubos yung apa niya. Bilisan nyo, 15 minutes lang to. Utang.
All one pa lang, parang isang oras na naglaro eh. O da, yung tangkay. Ay nako, Diyos ko, isa-isahin mo lang yan. Ay magpait yan. Ang mga lutuin, ay Diyos ko, mamang talaga, isa-isa lang. Marunong ka pa sa gluluto ah. Lintik na to.